Okay, magandang hapon sa inyong mga boys ng De La Salle Zobel. Itatanong ko lang sa inyo, ano ang sign ng isang Lasalliano sa tingin ninyo? Paano malalaman na ikaw ay isang Lasalliano? Hindi ka masama. Hindi makulit. Hindi makulit. Oh. Matalino. Matalino. Mabait. Mas masaya. Masaya. Maginoo. Gwapo. Lasalliano ba ganyan? Ha? Nung bata ko, nag-aaral ako sa De La Salle College noon, sa Taft Avenue pa. Ang sinasabi sa amin ng mga brothers na ang Lasalliano makikilala pag meron dalang rosaryo. Okay. Ako, meron akong mga rosaryo. Tingnan ito. Rosaryo ito. Okay. Parang credit card, kaya nasa wallet ko lagi ito. Pag sabi ng mga kaibigan ko, pag namatay daw ako at pumunta ako sa langit at makita ko si St. Peter, kukunin ni St. Peter to, tapos isa-swipe niya para makapasok ako sa langit. Okay? Meron pa akong isang rosaryo nandito sa cellphone ko. App! And pwede kang magdasal ng rosaryo sa app na ito. Yan. Okay? At ang huli, rosaryo. Bakit mahalaga ang rosaryo? Okay? Si Saint La Salle, mahal na mahal ang Blessed Virgin. Tinatawag niya ang Blessed Virgin, Ina at Reyna ng mga Christian schools. Queen and Mother of Christian schools. Yun nga, nung nahihirapan ang mga brothers, nung time niya, nagkakasakit, may iba na talagang hindi na nila alam kung matutuloy yung trabaho ng mga brothers. Ang ginawa niya, dinala niya lahat ng mga brothers sa isang simbahan na pinupuntahan ng mga tao kasi meron dong miraculous na Blessed Virgin. Tapos, ibinigay niya ang mga brothers, ang trabaho ng brothers, lahat ng mga brothers sa Blessed Mother para alagaan sila at matuloy ang vocation ng mga brothers. Kaya ang rosaryo ninyo, special yan. Kasi hindi lang 5, regular lang yung 5 rosaries, kundi 6 to. Ito ang Brothers Rosary. At ang last decade, the 6th decade, sa lahat ng rosaryo ng mga brothers ay dedicated to the Immaculate Conception. Okay? The mystery of the Immaculate Conception. At kaya ang bukasyon namin mga brother, importante na minamahal namin ang Blessed Virgin. Kaya lahat kami at ang aming mga estudyante, mga teachers, lahat ng mga former students ng LaSalle, tinatanong namin, nagdadala ba kayo ng rosaryo? So sana para mapakita na ikaw ay tunay na Lasalliano. At doon ako sa De La Salle kaya din ako natutong magdala ng rosaryo, doon ko rin nakilala ang mga brothers sa De La Salle. May tanong ka? Ano po ang inspirasyon mo na naging brother? Okay. Ang inspirasyon namin, of course, si Jesus. Ang Blessed Virgin binigay sa atin siya yung mother ni Jesus. Kaya ang La Salle ay Christian schools. Schools for Jesus. Jesus Christ. Okay? At ang influence niyan ay talagang maging sabi ninyo, kailangan ang Lasalliano mabait, hindi makulit. Yun, parang maging mabait ng mga bata at magbigay ng kanilang sarili para sa kanilang kapwa. Ngayon, nung nag-aaral ako sa De La Salle College, ang aking principal noon sa grade school, si Brother Felix. Kilala ba niyo si Brother Felix? Hindi, pero nakikita niyo siya araw-araw. Si Brother Felix nung brother si Sino? Brother Felix Mason. Oh. Nakatindig siya lagi, nandyan. Nakikita niyo araw-araw. Saan nakikita niyo si Brother Felix? Doon sa labas ng CPA. Dalawang brothers yun. Si Brother Jesse, siya yung may camera. Si Brother Felix yung nakaganon. Siya yung principal ko nung grade school. So, yan, naka-influence sa akin si Brother Felix. Naka-influence sa akin ibang mga brothers na naging teachers ko doon sa grade school at saka sa high school. Sila nagpakita sa akin, wow, masarap pala ang buhay ng mga brothers. Okay? Maganda yung mga ginagawa nila. Lalo-lalo na yung nagtuturo sa mga bata at ginagawa silang maging mabuting mga tao. Meron pa bang gustong magtanong? Ano po ang gusto niyo sa pagiging brother? Pinakagusto ko, lalo na dito sa Zobel, yung nakikita kayong mga estudyante. Araw-araw, pag nagsisimula ang aking umaga at habang nagtatapos, nakikita ko kayo na papasok sa eskwela at pauwi na sa bahay. Kaya ako masaya, nakikita ko, wow, may pagkakataon kaming makatulong sa mga batang ito, para sila maging mabuting mga tao, mabuting mamamayan na Pilipinas. At natututo sila para maging mahusay na tao. At masaya ako pag nakikita ko sila at binibless ko kayo. Diba? Na-bless ko na ba kayo na naglalakad? Okay, iba nga nakakadalawa o tatlo eh. Sinasabi nyo, second time na brother, 3 times na brother. Masaya ako kasi binibigay ko sa inyo ang blessing ni Jesus. Blessing ni God. Masayang-masaya ako doon. Nakikita ko kayo na meron nag-aaral sa eskwela natin at meron pagkakataon na maging mabuting tao. Meron pa bang gustong magtanong? Ako. Okay. Ano po ang misyon niyo sa buhay? Ang aking misyon, yung nga, para maging ma-form ang kabataan, ma-influence ang kabataan, maging mabuting tao, mabigyan ng mga leksyon tungkol sa buhay para sila maging mabuting mamamayan. Yan ang aking misyon. Madala sila sa ating Panginoon, kay Jesus, para sila maging parang like Jesus also, in that day, maging mabait sila para sa kanilang mga kapatid. At ating mga kapatid, hindi lang sa ating pamilya, pati na rin yung mga nasa labas ng ating pamilya. Sapagkat, iisa ang ating kapatid na si Jesus at saka iisa ang ating Ama na Panginoon. Magtanong? Okay. Brother, ano po papatibay sa akin yung pagka-brother? Okay. Papatibay sa akin. Unang-una, kasi ang mga brothers, bago magsimula ang aming araw, bago pumunta sa eskwela o sa trabaho, nagdadasal kami. So, yun ang una. Sinasabi namin, Panginoon, alam namin na kasama ka namin. Alam namin na Ikaw ang nagdala sa amin para maging brother, para magawa ang inyong kagustuhan. At alam namin na Ikaw magbibigay sa amin ng lakas. Yung dasal. Nagpapalakasin sa akin, nagpapatibay yung aking mga kasamang brother. Kasi alam ko na kasi brothers ko sila, kung anong mangyari, magtutulungan kami sa isa't isa. Hindi kami naging isa, magkakapatid kami. Isa pa, yung pagpunta ko dito nga sa eskwela, nandyan kayong lahat. Bibigay sa akin ng lakas at nasisihan ako sa panahikita ko kayong lahat. At alam ko rin ang aking mga kasama dito, yung mga guro, yung mga administrators, yung mga security guards, yung mga tumutulong sa atin sa paglinis ng eskwela. Lahat sila nagkakaisa para gawin ang misyon ng LaSalle Schools. Kaya yun, lahat nagpapatibay sa akin. Salamat. Okay? Ganun pa bang gustong magtanong? Okay. Brother, ano po ang ginagawa niyo dito sa Brother's House? Sa Brother's House. Kasi itong aming pamamahay, dito kami nagpapahinga. Okay. Dito kami nagpapalakas, kumakain, nagdarasal, nag-e-enjoy ng kwentuhan kasama ang isa't isa. Parang bahay rin ninyo, parang pamilya. Ito yung aming pamamahay. Saka dito, mahalaga yung meron kaming oras na maging quiet, yung tahimik, para madinig namin ang Diyos sa aming buhay. So para rin pa, may nanonood ng TV, may nagko-computer, mayroong nag-aaral, may nagre-relax, nag-exercise, mahalaga ninyo sa amin yung exercise para maging malusog ang aming katawan, pag-iisip at kaluluwa. So yung aming mga ginagawa. Salamat po. Okay? O meron pa bang gustong magtanong? Ako po. Ikaw naman. Ano po ang challenges mo? Challenges, okay. Merong isang beses na parang si Saint La Salle rin yun, naging presidente ako ng LaSalle Green Hills ng matagal. 9 na taon. Nung natatapos na yung 9 kong taon, tinanong sa akin ng aking provincial, yung boss namin na brother, tinanong sa akin kung pwede akong maging teacher at magsimula ng isang school sa Bagac, Bataan. Itong school na ito magiging isang school para sa mahihirap lamang. Yung may kaya, yung may mayaman, hindi pwede pumasok sa school na ito. Magbubukas kami ng LaSalle School doon. Alam niyo na, noon, pag umuulan, yung sasakyan hindi makakapasok sa school. Kaya maglalakad kami, mga teachers, 3 kaming teachers, at saka yung mga estudyante na grade 1 at ang kanilang mga magulang sa eskwela. Siguro mga 2 kilometers dumadaan sa putik at ulan para lang makapunta sa eskwela. So yun, malaking challenge sa amin yun. Kasi nagsisimula pa lang yung school. Mga 3 lang classrooms, hindi pa tapos yung bahay ng mga brothers, kaya hindi pa tapos yung daan ng papunta sa school. Kaya naglakad kami dun. Ngayon, itong mga rosaryo, di ba sinabi ko sa inyo na yung mga rosaryong binigay ko sa inyo, itong rosaryo nyo, merong nasa loob. Ang mga gumawa nito, yung mga magulang ng mga estudyante dun sa Bagac, sa Jaime Himayo Integrated School of Lasalle. At binibili natin ang rosaryo na yan para tulong sa mga tao doon sa Bagac. So yun, isang malaking challenge yun sa buhay ko noon. Parang si Saint La Salle, nagsimula siya, di ba? Maganda yung kanyang bahay, mayaman siya. Pinigay niya yung kanyang buhay para maging teacher, para magbukas ng mga paaralan sa mahihirap. At parang ganun ang nagawa. Okay? At meron pa bang tanong? Na, okay. Ano pong inyong mensahe sa mga estudyante dito sa De La Salle Zobel? Okay, sa mga estudyante sa De La Salle Zobel, lagi kayong magdala ng rosaryo. Okay? Sana maging talagang tradisyon natin yan, nadalhin ang rosaryo. Magdasal ito, tumalong ating pananampalataya sa Virgin Mary at saka ang ating pagdadasal sa ating Panginoon. Talagang yun, sa akin mahalagang-mahalaga yun. Saka yun din, yung sinabi ko rin nung bago tayo susunod na unang tanong na sana maging maglingkod tayo sa ating kapwa. Gawin natin lahat ng ating makakaya, parang matuto dito sa ating eskwela, para maging meron tayong makukuhang mga matututo sa ating buhay para ibigay at maglingkod sa kapwa, hindi lang para sa ating sarili. At sana maging masaya tayong lahat na para talaga tayong magkakapatid sa isa't isa. Okay. So, si Saint La Salle, I am sure na masayang-masaya siya na meron siyang school dito sa Alabang, sa Ayala Alabang. At alam na alam niya na kayong lahat ng mga estudyante ay kanyang mga nakababatang kapatid at magiging mabuting tao para sa ating kapwa Pilipino. Okay. Ako si Brother Bernie at ito ang aking mga kwento sa mga batang ito ng De La Salle Zobel School.